Hello guys, this is King and welcome to Pinoy Tube. So for this video, yan box natin at ititest yung Net.1 Meter Gen 12 Micro USB plus Type C Fast Charging Magnetic Cable. So stay tuned guys. So welcome back guys. So bali tungo Net.1 na nabili kong cable is magnetic sya And ang sabi ng NetDot is capable daw siya ng fast charging. So habang ginagupit ko to yung uh, sealed niya is sasabihin ko na kung magkano siya. Bali yung NetDot na magnetic cable ay may presyong 449 pesos. Ngayon kung taga Metro Manila kayo, uh, meron siyang um, 40 pesos na shipping fee. So, sa package ng netdat meron siyang uh, parang zip ties na gagamitin natin Ayan. pang ano ng cable, pang cable management. Ayan. So, bali, yung 449 is 3 uh, set. Bali, tatlong piraso na yung uh, set na makukuha natin. Na ang combination ay micro USB at USB type C. So dalawa ang combination niya. Isang USB type C, yan, at isang micro USB. So ang ang special sa cable na to is uh, mas marami siyang point of connection. So, pag mas maraming point of connection, ang sabi ng NetDot, etong Gen 12 na version na to ay capable ng 9 volts 2 amperes na connection. So, ang 9 volts 2 amperes is hanggang 18 watts. And ang special daw sa cable na to is pwede siyang mag data transfer. So, titesting ko siya kung pwede siyang mag data transfer. And yan, may nakalagay silang after sale na yung sa rating para bibigyan mo daw sila ng rating kung satisfied ka sa performance ng cable nila. So, maiksi lang 'tong binili ko, bali 1 1 meter lang siya and te-testi na natin siya sa charging at sa data transfer. So ngayon, ikakabit ko 'yung micro 'yung USB type C dito sa Xiaomi Mi Max 2. Ko. So, 'yung Xiaomi Mi Max 2 is uh, nasa 200 something grams. Kasi malaki yung Mi Max 2. Yung price niya. So, 449 peso. So, yung color na nabili ko pala is black. Yan. Net dot 1 meter 3 unit Gen 12 micro USB plus type C fast charging and data magnetic charger cable. Yan. So, titingnan na natin kung malakas yung uh, magnet niya. So sana nakakabit lang siya guys sa micro USB. Ah, uh, say my type C tas gamit natin yung magnet. So kaya niya buhatin yung Mi Max to ko na nasa 200 something yung gram. yan So nandito na tayo sa malapit sa saksakan sa may bahay namin kasi wala akong mahanap na extension. And wala akong connector para dito. Ayan. So, yung charger na gagamitin natin is yung charger ng Redmi Note 9 na may 20 watts. Ayan. So, pag sinaksak natin siya, tapos inon nyo na yung, yung outlet nyo or sasaksakan, umiilaw yung cable na ibig sabihin uh, gumagana. Ayan. So, ngayon, uh, testing na natin siya sa Mi Max 2. Bali, yung Mi Max 2 pala is capable ng charging na quick charge 3. So, 9 volts and 2 amperes nga or 18 watt charging. So, sa Mi Max 2, uh, malalaman mo na naka-quick charge ka pag nagkaroon ng dalawang kidlat yung sa logo dito sa top right side ng Mi Max 2. So, pag isang kidlat lang yung nakalagay dito, quick charge 2 lang yon or 10 watts. Tapos, pag dalawa, quick charge 3, dalawang kidlat naman yon So, titestingan natin siya. So, mabilis namang dumikit yung magnet. Sa previous part ng video nga, nakita nyo naman guys na kaya niyang buhatin yung bigat ng Mi Max 2 ko na napakalaking unit. yan so, at napakabigat din ng Mi Max 2. Ah. Ayan, so, sa charging, may kita natin sa Mi Max 2 screen ko na hanggang 18 watt charging nga yung kaya niya. Dalawang kidlat. yan so, tetesting nga na natin siya sa file transfer. Kung madedetect niya, kung madedetect siya sa computer at kung ilan yung speed na magagamit niya sa pag-transfer ng files. Yeah. So, kahit sa computer niyo siya ikabit, uh, iilaw pa rin siya ng color blue. So, baling cable na net dot is kinabit ko sa USB type 3. So, USB 3 pala yung gamit ko, yung color blue na. So, kinabit ko siya doon. And, titingnan natin kung makakapag file transfer tayo sa cable niya. And so na-detect na siya. So nag charge na nakalagay 1 lang kasi USB ay uh, sa USB 3 lang siya nakalagay. So tingnan natin kung mapapalitan niya sa data transfer. So pupunta tayo sa transfer files. So pag pindot ko nun, uh, lumabas na sa computer ko yung MiMax 2. so, so na-detect na siya ng ating computer. MiMax 2, bali gamit natin yung net dot nga na cable. So titingnan natin kung uh, capable ba siya ng file transfer. So titingnan natin yung mga pictures namin. So gagawa ng folder. So, may 221 features ako sa smartphone ko Mi Max 2 and titignan natin kung gaano kabilis nya matatransfer yan So yung net dot na 9 uh, micro USB plus uh, USB type C na magnetic is fast charging na siya hanggang 18 watts 9 volts or 2 amperes and pag kinabit nyo sa computer uh, capable din siya ng file transfer so approve yung net dot na cable magnetic cable yan so 221 features hindi na disconnect clear yan So bali yung binili namin kable is meron din siyang sobra na uh, micro USB dahil nga wala siyang solo na USB Type-C. So yung micro USB niya is kinabit ko na lang dito sa Cubix Cube 3 namin. Ayan, mag-backup phone ng asawa ko. Cubix Cube 3 yung nakalagay na micro USB. Tapos yung pangalawang micro USB na free is kinabit ko naman dito sa platinum na wireless mic namin. So, hindi ko alam kung safe to guys na gawin. And, buy at your own risk to. So, tinest, kinabit ko dito sa microphone namin. Yung micro USB. Ngayon, uh, matagal na rin tong gamit tong microphone na to. And, medyo loose na yung kabitan nito, eh. Kasi, syempre, lagi namin ginagamit. Kaya parang nabubugbog na yung port. So, malaking tulong din kung gagana siya dito. Sa tingin ko naman gagana siya. Kasi charging lang naman eh. And yun nga, mas tumatagal yung port ng mga devices na meron nito. Tapos pangatlo, uh, kinabita namin is itong gamit ng anak ko na portable electric pan niya. Ito yung ginagamit niya pag yung Napasok pa siya sa school. Pag pauwi sila, minsan nag-jeep sila ng asawa ko. Ito yung ginagamit naming electric pan para hindi mainit sa jeep. So, kinabitan ko rin siya nung free na micro USB na charging. And overall, sa unboxing natin and sa prior testing natin, uh, gumana naman lahat ng claims na sinabi nila na uh, capable siya ng 18W charging or 9 volts, 2 amperes, and capable din siya ng file transfer. So, pwede nyo rin itong bilhin ng solo na isang piraso lang kasi yung binili ko uh, group of three or three items kagad kasi nga tagi isa kami yung anak ko, yung asawa ko, tsaka ako and ang marami silang uh, marami silang iba't ibang uh, pins na available. So, sa isang set nila is meron silang parang tag-150 pesos something na uh, USB type C na micro USB at yung Apple na connector yung para sa mga iPhone. Yan. So, affordable naman siya and mabilis din dumating kahit na last global siya or galing man, galing siya ng China yata or something. Pero member sila ng last small and last global. So, hanggang 15 days yung warranty na pwede makuha dito. So, kailangan pagdating ng cable, check nyo kagad ka kung uh, damage ba yung nabili nyo. Testingan nyo kagad ka kung ayos ba siya and kung gumagana ba yung cable na nabili nyo kailangan testing nyo kagad para kung hindi niyo man makuha yung warranty is mabigyan kayo ng refund ng Lazada just to make sure na kompleto kayo ng evidence kung baga na picture nyo ayos yung cable na testing nyo and so far sa tatlong pin bali siyam yung ay bali anim yung pin na nakuha namin micro USB and USB type C and Uh, gumagana pa naman ngayon lahat. So, yung tibay, syempre, hindi ko masasabi sa inyo na matibay. Pero, braided naman yung cable nya. And, yung tibay, syempre, nasa, depende sa paggamit nyo. And, braided naman, mukhang matibay naman. Nasa gumagamit lang din yan. yan. So, sana na-inform ko yung mga interesado sa magnetic. Uh, charging cable. And kung interesado kayong bumili, meron akong link dyan sa description box sa baba. So, pwede nyo na rin gamitin yung link ko para kahit papano kumita kami sa affiliate ng Lazada. And so, if you like this video guys, don't forget to like it. Kung hindi nyo naman type, dislike it. And for more Pinoy Tube videos, don't forget to subscribe. This is King of Pinoy Tube, signing out. Thanks for watching. Bye!